Hi guys! Good day mga kaplalatiks! Eto si Kuya Romer nagbabalik. As usual, wala namang bago. Maglalakad na naman tayo papuntang Halamanan sa Pasig. Walking naman tayo mga kaibigan, no? Samahan nyo ako. Bibilis-bilisan ko na maglakad para makarating tayo ng maaga dito sa ating work dito sa Halamanan sa Pasig. So, tara! Let's get it on! Morning! Kamusta? Oh, mukhang tahimik ka ngayon ah. Patay tayo, nakailang Jane? Okay. Alas 7:30 na, duling ka pa. Aligo ka na, brother! Ayun guys, almusal ho muna tayo. Ito meron tayo ditong itlog tsaka isda. Yan. Tara, let's eat. Dalan na rin natin na makakain si Kuya Edwin. Mag-almusal ka muna. Oh. Gutom na gutom ah. Saan sabaw? Sabaw? Ang lakas na ang over mo ngayon ah. Sino kainuman mo kagabi? Ako mag-isa. Mag-isa ka lang. Planning na naman nga daw. Planning. Imperianing ka na naman kagabi. Ilang shot ininom mo? Dalawang maliit. Dalawang maliit na MP. Imperaning. Ang lakas huwag inom ah. Ha? Tama na. Tama na alin? Tama na alak. Tama na alak. Pag may hangover, tama na ang alak. After 2 days. Alak ulit. Kuya Edwin, liga. Come here, bebe. Oh, magbuko ka muna. Kon, may pa-challenge ako sa'yo. Ano yan? Ito, spelling. Spelling? Oo. Ah, magaling ako dyan. Oh, total. Hindi ka, seryoso? Oo, dati spelling ako nung nag-aaral ako. Di mo alam? Hindi ko alam eh. O ito, siguro, makukuha mo na to. 500 yan, oh. Oh, 500. Napakasimple lang ng gagawin mo. Ito, ano basa nito? Tuwa. TWA. Tuwa. Tuwa. Ito pangalawa, Tui. TWE. Tui. Tui. Itong TWI. Tui. Tui. TWU. Tiu. Ah, Tiu. pu. Pu. Tu. Pu. Mahirap pa sa akin. Pu. Ayan. Ito, TWO. Pu. Ah, Pu. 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 Ano basa mo? Pu. Basahin mong maigi. Kung anong basa dyan? Pu. Ha? Pu. Wala ka na, talo ka na. Anong basa dyan? Tu. TWO. Pu. Ha? Pu nga. Pu. Ano to? Ano po? Ito ba yan? Ah, wala na. Wala na. Mali-mali ka naman eh. Lisyon. Lisyon. Hindi pa tayo tapos guys. Bibigyan natin siya ng consolation prize about dun sa reading. Spelling mo yun o reading. Basta yung challenge kanina. Tapos may napanood ako sa YouTube yung Coke na nilalagyan ng toyo yung binibigay sa iinom. Nilagyan ko na rin ito ng yelo. Lagyan din natin ng konting Coke. Hindi mga amoy. Oh brother, ito na yung hinihingi mong consolation. Oh, ayan. Wow. Dahil sa
nanalo ka ng consolation prize. Let's drink. Ang kape to ah. Di ang kape, coke yan. Cheers! Wala. Cheers. 1, 2, 3, cheers! Bakit? Ayok ka. Oo. Taras mo, ayok ka. O, anong masasabi mo, pre? Pangit mo ka, banding. Uwi ka na. Mga tanggero dyan, shoutout sa inyo. Deliver tayo. Inom ko yung 300. Kajakpan ako may 300. Yabang mo na naman, bukas tuling ka na naman yan. Kaya kay Ma'am